Hi Besh! Welcome back to my channel. So bago ang lahat Besh, huwag kalimutang mag-subscribe, like at share at pag-click ang bell button para lagi kang updated sa mga upcoming videos ko. Thank you so much! Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog guys, since wala tayong magawa, so gagawayahin natin yung simpleng makeup look ni Janella Salvador. Diba kasi si Janella Salvador, pag once na nakita mo talaga yung face niya sa TV, yung makeup niya is talagang light lang talaga. Talagang kitang-kita yung natural beauty niya. So yun yung gagayahin natin. Yung inspiration ng makeup na to is inspirational makeup look ni Janella Salvador, which is hindi man natin magaya ito ng 100%. At least, di ba, yung inspiration is nagmula sa kanya, di ba? So, ngayon guys, unahin na muna natin yung ating kilay kasi kilay is light, di ba? So, magkikilay tayo ng manipis lang. And then, gagamit lang muna ako ng ating concealer and then, mag-outline tayo dito sa ating kilay. So, since si Janella is very natural lang talaga yung kanyang makeup, so, ngayon magpa-foundation tayo ng very, very light lang para makita pa rin yung ating, yung skin natin makita pa din. So, light, foundation lang. So, takpan lang natin yung mga hindi ka nais-nais. After ng foundation, maglalagay lang ako ng ating concealer dito sa ating under eye. At of course, mag-a-add din tayo ng pang-contour natin para mas maganda yung blending ng ating foundation at ng concealer at contour. So, bago tayo nalagay ng ating shadow, i-bake lang muna natin yung ating face para mag-stay yung matagal. Huwag kalimutan, lalo na sa under eye.
muna dito sa ating shadow. So, ang unang gagamitin kong kulay is Demure. Ito yung mga pa-light color lang. So, dito po sa crease unahin. Guys, gagamit ako ng rose gold. So, and then dito sa ating waterline, gagamit ako ng, kukuha ako ng panibagong brush, gagamit ako ng, may pagkaano siya, light pink lang, para pumantay naman dito sa ating shadow. Very light lang talaga yung ating eye makeup kasi nga, yan yung inspiration natin. Yung look kasi ni Janella is very light makeup lang talaga pag nag-ano siya ng makeup, very light yan. So ngayon of course, konting loose line lang din kasi since wala nga tayong yung ilong natin is sobrang liit ng ilong natin. So maglalagay tayo para kahit pa paano may ilong naman tayo, tumangas naman. So for now, tatanggalin ko muna yung mga powder. So mag-apply na muna ako ng ating blush on.
So guys, magli-lipstick lang ako guys. And then maglalagay ako ng ating false eyelashes. And then babalik ako guys para sa ating final look. And this is the Janella Salvador makeup look. So guys, ano masasabi niyo? Kung mayroon kayong mga comment suggestions, huwag kayong mag-atubiling mag-comment sa baba. Thank you so much!